Hello po at welcome muli sa aking channel na Simple Bakes. Gagawa po tayo ngayon ng burnt bast cheesecake. Simple lang po ito, napakadaling gawin at sigurado magugustuhan ninyo. Gumamit po ako dito ng homemade cream cheese. So kung gusto niyo pong makatipid at gusto niyo ng limited lang yung budget, pwede po niyong gamitin to aking recipe. Lalagay ko po sa description at sa end ng video kung paano ko siya ginawa. Pwede rin po kayong gumamit ng purong store-bought. Pero sa recipe po na ito, gumamit ako ng combination. So, isang bar po ng store-bought cream cheese at isang bar na aking homemade. Start na po tayo. At sana po'y nagustuhan niyo muli ang ating recipe for today na simpleng paggawa ng bast burnt cheesecake. Simple lang po ito, kayang-kaya, hindi po kayo pwede magkamali sa recipe na to. Sana po magustuhan at ma-prepare din niyo sa pamilya ninyo. Salamat po muli sa inyong suporta at kung kayo po ay bago lang sa aking channel at hindi pa nakasubscribe, click lang po ang subscribe button, tap ang notification bell para lagi kayong notified sa ating bagong video. Salamat po muli, happy cooking, happy eating, and see you on my next video. Bye-bye po!